Nakaiba mang kirarin ko sa video. Good morning! Pang 4 days na namin dito sa Hong Kong. Today ang biyahe namin pa Macau para sa birthday naman ni Kuya Roy. At talas ang talingaw ng birthday niya. O sabi mo kayong birthday. Ayan, nagpe-prepare na kami. Itong mga luggage namin, yung mga luggage namin iiwan namin dyan sa baba. Kasi pagbalik namin from Macau, dito pa rin kami tutuloy. Ayan. Ayan, nag-reload kami. Nag-reload kami nito. Nagdagdag kami ng $300 para sa aming gagamitin sa Macau. Na kalaag ano. Bumili na kami ng ticket. Luway-luway ang lakaw kasi mato'y bigahapon kita. Ay, salamat. Nakaiba mang kirarin ko sa video.
masiram ini, oh. Nagpipili kami ng pagkain. Sige. Ni Bibi, alaka? Arugog ko rin. Hi kay Manda, kids. Hi. Wow. Beautiful. Oh. Look at the view. I upgraded you. Sabi niya naman, I upgraded you. Oh. Wow. King size pa. Pwede na natin yung tulong. Ito naman ang kina Melody. Mama, ngayon talaga. Wala kami meeting ng Ay, mainit. Ay, magayon hindi pagbanggi. Pag aga, mayo yan. Uy, magayon hindi pagbanggi. Pag ano, Oy. pag hapon lang mainit, pag aga, hindi magayon. Mako niyang kita igdi mapik. Pero masusundan. Hindi ka na mapakuha na ni Papa. Hindi si Suki. Marko na kayo, marko na kayo. Pero masusundan ni Suki. Ma-picture kita digdi yung pagbanggi. Picture taking sa suglo ng... Oh. Simple lang sa buho. Hindi pa. Ay, bulay suwayan sindan ng kama. Kaya yan. Yan ang masakit. Okay, na mag-view pa, oh. Construction. Di pagkabanggikan may mga ilaw din. Mana pati kung ba? Automatic garot to. Ganda. Kids. And the winner is... The winner goes to... Uy, mga susi na naman. Mga susi na naman.
Oh? Bigyan mo na tanggol. Pinapan-display ka. Yun yung gold bar. Gold bar. Legit? China na pala yan. Hindi daw dyan pwedeng pumasok na walang visa.